Ano ang lakas? Talaga, no? Ganda. Tatangin na yan. Oh. Tatangin na yan. Yan. Liwagwag Falls Eco Park. Ganda. Ang galing talagang nature na nature. Ang galing. Nature na nature ang dating. Grabe. Papuntang Katiin sa Davao del Norte, Davao Oriental. Paano mo? Eh, eh. Okay na yan. Naka-video yan. Hayaan mo lang. Eh. Kami sa madal. Buti nga. Yun. Isa. Okay. Gusto ka agad? Okay na yan. Picture. Hindi na. Tapos